Pinoy Bus Driver TV. Kayo dito, tempo yan. Dami ko na mabiyahe bukas. Bert, gusto sabi bukas barangay. Ang ano eh. Dami ko nakabook. Mabiyahe, Pintrang ko, pati day trip. Hanggang Lunes, dami ko nakabook dito. Tama. Di. Hindi lang, may... Sulat ito. Kailangan ko mabigyan na isang round yan, ano, Via Bulusan. Start din eh, Via Bulusan. Dini? Oo. Ayun kukuha na? Ilalakad na? Oo, yan lang. Abihan. Hindi man lagi. Ay, balik na? Hindi, ano siya, Bulusan. Pag ito dito? Tapos, Barcelona, Oo. Gubat, Oo. Abuyog na. Dati may biyahe dyan, di ba? Dito. Dati na may biyahe yan. Abutan mo ba yan? Oo. Biyahe ko dyan dati. May biyahe. Barcelona. Oo. Barcelona. Dito ang start. Dito yan, tayo. Oo. Nakadaan na ako dyan, tagos doon. Si Kuha din eh. Saka bubuksan na yung terminal yan. Sa loob. Si Calvo, yun din si Calvo. Si Juan. Yung apelido. Pinagay, Ah. labi lang. Yan. Oo, sige. Ingat. Oo. Sige na eh. Alas 2, 5 minutos. Yan yung vulkan sa ano. Bulusan. Semua dengan Rusen, Megopusen. Serbanyo, Megopusen. Iya, kalau yang mga video nila lang araw kasi nga bagay Bisaya. Dami talaga daan dito. Northbound, southbound. Barangay Bulpon. biyahe ko saya di mana dito. Dalawang araw na yung walang liko.
Kasi kapag-relate na tayo eh. Kailan yan? Kailan yan? Ilan? Sino? Eh, Isa lang. Isa lang. Salamat, hindi mo kasi. Salamat nga pala sa mga tracking. Sama ko tracking. Sa mga tracking. Christian Ninyo, Liam Express. Sige. Naandun na kami. Garo yan. Di ba duwa yun ang tulay? Ano? Duwa yun ang tulay, di ba? Duwa ng tulay. Oo, nala. Ano na? Oo, sige. Naandun na kami sa guro yan. Guro yan na. Hello. Sa una daw ng tulay. So, Pantalon. Sa una ng tulay ng Bakulod.
Yun ako magagawa. Yan. Kaya ko na. Sa bahay niya rin. Bahay ni Iyo. Dami na kami. Ba't yung kami? Kaliwa nilagay, kapag mabasa din sa kanan. Kaliwa natin agad. O, kaliwa. Saluyoy na kuya. Tubi na ako. Ora pa man nga nila. Yung baga, man. Ha? Yung baga, man. Tricycle. Ano? Tricycle. Man. Dragon. Sige, si Will yan. Oo. Sa yan ang luma niya. Sinako. Kumahanda mo yung logo, putol. May man, dragon, di ba? Kasi yung just, ayun yung ang pagkadalaga niya. Oo. Magulang. Bahay ng mga magulang ng araw. Ano? Sa? Sakay din? Ay. Sakay din? Oo. Layo na? Layo? Meron. Si William ka? Pinadala ni Sultana. Di ba yata umuwi sa'yo? 20. Bigis. Tinuro mo lang. Ito yung cellphone. Mas kinini ka. Hindi nga, pasay. Hindi lang i-register. Pero ganyan. Oo, siguro yun. Kasi ano yan siya kasi siguro para service ko siya Rosin. Di ba Alps na siya ng Alps? Hindi ko may grade 6 ako. Load na yung apps. Ubat. Mas nag-aay. Ang buhay nila. Uy, sa ano pala tayo? Palipati ko lang mga isang siguro. Muna dyan. Sinabi yan, Iriga. Ha? Iriga. Sinawag. Sinawag na. Sa'yo. Hindi naman. Oo. Sabi ni Pico. Sabi ni Pico niya. Yan ang pagkano rito ng ano.
Alright. Sunay. Oh. 20 kilometers na ito, 20 kilometers to, ano? Ha? 20 kilometers pala yung Rosin, Lubang. Oo. Sunay ng, Rosin. Oo. Sunay. Kaya lang, hindi siya ay naglalaw. Ibang kabilit. Hindi ba na Dito na kami lukusin. Dito tayo sa kaban. Tira. Tira, tira. Kumaw, pusit. Kumaw, kumaw. Mga bagay, hindi makasahan. May ano yun na, may kumbaga off-season. Ano yaman siya? Pero 1,500, nakakalimutan. 2,000. Ano din, ang sabi nila, hindi siya. Pag medyo talaga niya masyado na 10,000. Sa Eh, ang pakalawa dyan. Yan ang program. Magallanes. Yan. Yan yung sentro ng ban. package na ako. Ano pa kung ako ngayon ang kalsada. Marami pa gaan, mga naman ni Leti. Karanto, ay ni Ami. Ah, yan ito. At ito ba kami, may birthday ni Ninay. Alam mo kung anong oras na nag-ulit din ng gabi. Galing ka na Ninay.
Power lang po. Ikaw po mag-ano Power. sa ano? Sa atin. Power. Mga sir, yun na yun. May vertical. Ano yung sa dalawa na yan? Oo. Trailer sa straighter. So, Nagalungkahan. Low power. Nagalungkahan. Marumi ang straighter sa air blender. May kalsada pero wala. Maybe. Kailangan kasigurahan sa 2%. Magandang hapon sa mga taga-kasiguran.
nag-green sa gabi. Kaya tama na. Super highway sa Kasiguran. Oo. Siguro ba? Sa streetan. Modelo na riwan. Ilis. Ating kasama na rin sa Amihan. Ilis. Okay. Ilis. Gubat, Trias, Barcelona, Rosa, Nersen. Kaya pag kumana ka yan. Hindi tayo pa sa Sugol City, hindi ko buksan.